What's up guys, and today is off day nga po natin. Dito po tayo ngayon sa IMM, malapit sa IMM. Ayan yung IMM. Saan ba yung IMM? Hindi ko makita yung IMM. Ito pala. Ayan. Ayan, nasa IMM po tayo guys. Like a Hellcat. What's up guys, and today is off day po natin, and today nga po is July 10, 2019. At nandito ako ngayon sa may bridge. Hindi ko po alam kung anong ginagawa ko sa bridge dito. Isip ko lang mag-vlog for today. Tatapos ko lang po mag-practice ng aming sayaw. Tayo nyo yung video nyan. And yun nga, as I mentioned, today is July 10. And as you know it, malapit na yung birthday ko. So ako po ay uuwi for the meantime sa Pilipinas, kung saan magsa-celebrate lang ng birthday. Typical na pangarap ng mga OFW, makauwi sa kanila o makasama yung mga family nila dito sa Pilipinas, lalo na pag birthday, di ba? So ako yearly ako umuwi pag birthday ko talaga, lalo na pag birthday ni Mika, kasi sabay kami ng birthday. And shout out kay Mika Licious, Mika's vlog, please subscribe. And sorry, yun nga po, no. Ngayon pupunta po tayo sa IMM. Ayan po yung IMM. Ayan. Ngayon, magsha-shopping po tayo. Tama ba yung term na magsha-shopping? Hindi, mamimili ng pasalubong. Yan. Literally, kapag nauwi yung isang OFW, syempre hindi mawawala yung pasalubong. No? Kahit maliit lang yan, malaking bagay, masaya na yan, masaya na sila sa mga pasalubong, kahit mga maliliit na chocolate, which is yun ang gagawin natin. Pupunta tayo dito sa IMM. Yan. IMM. Marami daw bilihin dyan, maraming bilihan ng bag. Ito yung kung pupunta ka ng Singapore, kung hanap mo yung mga cheapest, mga cheap na ba tawag ko? Kalimutan ko na. Factory outlet. Kung hanap mo yung mga factory outlet, itong IMM, yung maraming factory outlet na talagang mababa ang presyo. So tara, samahan nyo ako na mabili ng mga chocolates and pasalubong. Hindi naman ganun na shopping galore tayo, pero iba budget natin yung for $30 or maybe $50. Magkano sa Pilipinas? 1,500 maybe. So tingnan natin kung ano mabibili natin. Alright, let's go!
Alright guys, tapos na tayo bumili ng mga damit, mga wallet na maliliit. Mamaya papakita ko kasi nakalagay pa sa may sa may counter. So ngayon dito pa tayo sa supermarket. Bibili man tayo ng mga chocolate, yung mga mura-mura lang na chocolate, yung sakto-sakto lang, hindi naman ganun kalaki yan tulad yan. So kung gusto mong makamura sa pag umuwi ka, punta ka ng supermarket. Well, daan muna tayo dito kasi may gusto kong bilhin dito eh. Ito gusto kong bilhin kasi siguro maganda. Ito sa palagay nyo to $89 kasi may gusto kasi magpabili nito sa akin. 109 79 huh? 39 from 49.90 Proma. Pwede na, no? Pwede na to. Hindi na masama to, oh. Juicer. So guys, kailangan ko na bilhin to kasi may kailangan din kasi ni Mika to. And mas okay na siguro to, yung juicer na to, di ba? Palagay mo guys, kailangan din ni Mika yung mga pan-juice niya sa health niya kasi nga kailangan niya mag-juice. Okay to $39. Ito kasi parinig niya, tingnan mo. Wala po kaming juicer, kaya kailangan namin ng pansala na lang. Yan. Yung kung wala po kayong juicer, pwede naman ito. Okay guys, medyo marami na tayong napamili. Ito, hindi ko na video kasi yung hassle kasi mag-video doon sa loob. Laging nakasimangot yung manager. Bawal mag-video. Yung iba kasi mahirap mag-video sa loob kasi pinapagalitan. Ayun ako. Talaga Singapore. But anyway, yun nga, kapag pupunta kayo dito sa Singapore, kung gusto nyo makatipid at makamura sa pagsha-shopping, puntahan nyo itong IMM. Right, kasi ako medyo nakamura tayo. Alright, siguro guys, sa bahay ko na itutuloy itong video na to kasi medyo gabi na at nagugutom na ako. Okay, Hi guys, and thank you sa pagsama nyo sa akin dun sa IMM. And well, dito na ako sa bahay and hindi ko na pinakita yung pagpapak ko kasi surprise kasi yun, kaya dapat hindi nila makita. Well, ito yung isa na nabili ko kanina sa supermarket. Naka-discount tayo. So, mura lang yan. And hindi naman yung mahalaga yung pinakamahal or mura lang yung bibili mo o bibigay mo sa kamag-anak mo or sa mahal mo sa buhay. Ang mahalaga, naalala mo sila. Yun yung essence ng pagpapasalubong as OFW. And besides, kahit small thing lang yan, basta ibigay mo sa kanila is very thankful na sila kasi nga naalala mo sila, diba? So yung mga kamag-anak ko, mahal ko sa buhay na maambo na ng mga chocolates and mga pasalubong, sana magustuhan nyo and we have to see out. And shout out nga pala dun sa mga kaibigan natin. Last Sunday kasi nakatambay kami sa orchard and may nakilala kaming mga grupo ng mga babaeng gagandahang babae. Mga dalaga na. Ito yung video actually. Maganda ba ako dun sa pictures? Ganyan ang gusto namin eh. Ano yung buha ngayon sa orchard guys? Hindi pa na
O, tapos na kami. Take 2. Guys, dito po ako sa Orchard ngayon. Katapos lang po namin mag-church. Bumili kami ng ice cream. And then suddenly, may grupo po dito na mga dalaginding na dalaga. Ayan, ito po yung mga Oh, tama na po yung picture sa kanina. Nakali namimigay sila ng chicharon. Actually, pwede ko na raw iuwi ito. So, thank you po mga teha. Nasuka pa. May suka pa. Sige, shoutout na kayo. Hi, Sagad lang, hindi ka excited ka, te? Excited ka lang. Hindi pa nga nakano yung camera eh. Hi! Pa-shoutout sa mga evangelista, mga anak ko dyan, sa mga pamilya ko dyan sa Marulas, Kawit, Cavite, mabuhay! Ate, Ang bilis ah. Ang bilis. Ayaw. ayaw mo. Ay, ikaw, te. Yung boyfriend mong hiniwalayan ka. Ay, ikaw. Teka lang mo excited ako. Si ate, excited. Okay, go. Hi. Ano ba? Ito mo mula, ikaw. Alam, wala ka! Artista ka na, te. Ngayon lang ako naka-encounter ng gantong yung interview natin na grabe yung sa exposure sa camera. First time kasi. Game na. O, gandang Pilipina ka na. 1, 2, 3, go. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Okay. Sige na. Shoutout na. Hi, pa-shout out sa family ko, sa Sambales, tsaka sa boyfriend ko din. Ang pangalan ng boyfriend mo? Isagan. Ilan taon na kayo? Go 1 year. 1 year na kayo naglolokohan. Ulitin mo, gandaan mo message mo. I love you. Ayaw ko na ko yun. Mag-goodbye na kayo. Sabihin nyo, off day po ako. 1, 2, 3. Update po ako! Okay. Shoutout pala po doon sa nakilala po namin kanina na kaka-subscribe lang. Ano sabihin mo na? Hello. You did your best. Supportahan mo, sabihin mo. Suportahan po natin si Daniel Radrera sa kanyang vlog. Update po kami. O, diba? Sila nga po yun. And shoutout kali ate na talagang game na game makipagkulitan. Antayin nyo po, makikipagkulitan ulit kami dyan sa Orchard. And marami pa po mga kulitang mangyayari. Alright, thank you very much for watching. Kung bago ka lang dito sa video, kung bago ka lang dito sa vlog ko, please comment, like, and share. And please subscribe na rin para po sa dumami tayo. Thank you very much for watching. And then, yun na po. Thank you. Bye. Like a Hellcat.